Again, good morning mga kabatsyoy. Welcome to my channel, Jen Ramos Vlog. And don't forget to like and share. Syempre, pa-subscribe na din. And please, click the bell button for more updates. Ayan, tuturuan ko po kayo ngayon kung paano maglagay ng sound effects sa video. So, ito po yung mga... Syempre, kailangan meron kayong KineMaster application. Pag pasok natin ng KineMaster application. Yan, nasa home na tayo. So, pag nasa home na tayo, may makikita kayong plus sign. Kiklik nyo lang po siya. And then, choose the landscape 16:9 kasi naka-landscape po tayo. So, ayan. Tayin lang natin. So, pipili po tayo ng album kung nasan po yung video na i-upload natin or i-edit natin. Yun yung napili kong video. Yan. So, pagka-click natin, punta tayo sa ang harap sa unahan. Yan. So, first thing to do is play natin. Play muna natin siya. Then, click the audio. Yan. Diyan nyo po makikita yung mga sound effects na pipiliin nyo para dun sa paglalagyan nyo ng sound effect. Yan. So, nakapili na ako. Ito yung napili ko. Then, click the plus sign para mag-add siya. Ayun, nakita nyo po, nag-add na siya. Then, pipili pa po ako ng isa. Then, yan. Plus sign ulit. So, ganun lang guys. Paulit-ulit lang ang procedure. Kayo na po ang mag-discarte kung saan part nyo po siya i-lalagay or i-edit. So, ayan. Naglagay ulit ako. So, yun lang guys. Paulit-ulit lang siya. Paulit-ulit lang. Ayan. Then guys, yung mga sound effect na nakikita nyo yan, dinownload ko lang po siya from YouTube. So, kinonvert ko lang po siya para maging music or sound. So, ayan guys. Then after po nyan, pakikita ko na po sa inyo yung result. Nakikita niyo ba yung paa ng pinsan? Ba't ganun? Padilim pa araw, padilim pa araw. Oh, dumidilim. Umiilaw. Ano siya? Sineta pa. Ginagawa mo. Sinet up. Walang bala yung Gagawa po kami ngayon ng shake mamaya. Papatukin sa amin yung shake niya. Eh? Magte-taste test tayo today. Seryoso siya. May pinagdadaanan ka ba ngayon, Shen? Ang seryoso mo naman. Ang dami ng paa mo din. Naligo ka ba talaga? Oh no! Ay, grabe siya. Ang hard. Ang ganda ko talaga. Salamat guys. Sana po may natutunan kayong kaalaman. Thank you for watching. Bye-bye.